Alright, what's up mga ka-Izor? So, welcome back ulit sa aking YouTube channel na Project Izor. Nagbabalik na naman. Hoy, corner. Charot. Para sa panibagong corner. Joke lang. Project Vlog. Yeah. What's up mga ka-Izor? Another vlog na naman ating gagawin ngayong hapon. Shoutout Village Inn. So pasal-pasal lang muna tayo dito sa ating magandang tourist spot or magandang tambayan dito sa aming bayan ng Lingayen mga ka-Izor, no? So dito sa Baywalk. So tambay lang tayo saglit dito, pahangin, pampawala stress mga ka-Izor, pampatanggal stress sa pamamagitan ng mga magagandang bini dito na tumatambay. Joke lang mga ka-Izor. So nagugutom ako. Time check 3:30 in the afternoon. So di na masyadong mainit, kaya lumabas ako para tumambay. Hanap lang ako kung di ko na kabisado kung meron pa bang pwedeng kainan dito mga ka-Izor, no? O pwedeng tambayan para magmerienda. So sana may makita tayong kainan, yung tusok-tusok lang. Matagal na tayong di nakakatusok mga ka-Izor, no? Ibang tusok wag yung tusok na iniisip mo So ganda ng view, oh. Ganda yung alon. Stand. Oh, so marami palang dito parte pala. May mga makakainan mga ka-Izor, no? Uy, chicks yun Grabe yung alon mga ka-Izor. Yung alon umaabot dito panigurado mga ka-Izor, no? Kaya magandang meriendahin mga ka-Izor. Oh my God! Gusto ko yung kwek kwek. Kwek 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 kwek. Kwek kwek. Oh my God! Yun, kwek kwek. Magkano dito ate? Dalawa? Dalawa. Sige pa, thank you. Alright, so nabusog tayo mga ka-Izor sa 6 na piraso ng kwek kwek. Kwek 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 kwek. 6 na pirasong kwek kwek mga ka-Izor. Sulit na sulit. Ang sarap.
Grabe talaga yung dagat, galit na galit mga ka-Izor. Kasi yung buhangin ng mga ito, mga ka-Izor, yung mga nakikita nyo is galing yan sa dagat. Mga ka-Izor, papunta dito. Umaabot na dito yung masyado yung ano, mga ka-Izor. Alam ko mataas yan eh. Oh, naging ganyan na yung lupa o yung buhangin mga ka-Izor. Grabe yung hampas ng hangin. Ay nung alon pala. So tigil muna tayo saglit dito mga ka-Izor. Pagmasdan natin yung tubig na humahampas, hampas. Lakas ng alon. Siguro umaabot dito sa semento yung tubig mga ka-Izor. Ay mabuhangin kasi pumapatak yung ulan mga ka-Izor pag maabutan pa ata tayo ng ulan. Punta muna tayo doon sa may dulo sa mga Limahong Channel. Yee! So konti na yung mga tambay natin ngayon konti na yung mga nakikita kong tumatambay mga ka-Izor. Wow, tinaniman nila ng mga nyog o buko. Wala, pangit yung sunset ngayon. Sunset ba? Yung basta pangit yung paglubog ng araw ngayon. Di natin makikita ng mas maganda. So may mga namimingwit din banda rito. So wala lang mga ka-Izor, no? Wala talagang kung kwenta. Wala talagang kwenta itong vlog natin. Tambay-tambay lang, ganon. Libo, hindi naman ako tumatambay. Libo-libo lang gamit ang motor. Oh shit. Muntik na ako doon Ang dilim na doon pala. Maabutan pa tayo ng ulan. Oy, Bonnie na, maayos ka. Shoutout kay Og. So mamaya na lang mga ka-Izor, punta muna ako doon sa may tabing dagat. Tayo ay magtatampisaw lang, no? Yee! Grabe yung hampas ng alon talaga dito mga ka-Izor banda. Hindi mo matimingan, talagang mababasa ka. Kaya pala nilagyan na ang ano dito eh. Bliss! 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 Alright mga ka-Izor, hanggang dito na lang ang aking vlog. Hanggang dito na lang ang aking walang kwentang video mga ka-Izor. So ayun na, pumapatak na yung ulan mga ka-Izor, no?
Ride safe and keep safe mga ka-idol. Ayan na, malakas yung patak. Tangina, baka masira yung camera natin. Down, don't burn it down.